naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Maaksyong Umaga, Pilipinas. Magandang umaga sa ating mga kaaksyon. Araw ho ngayon ng Martes sa January 18, 2022. May init at komprehensibong mga balita sa inyo sa Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga balitang panlokal, 4 na kaso ng Omicron variant sa Pangasinan kinumpirma ng Provincial Health Office. Isang linggong academic health break sa basic education sa Dagupan City ipinag-utos. 8 billion pesos na bulk water supply project sa Pangasinan ng Manila Water nilagdaan. At para naman sa ating police reports, 3 kalalakihang nag-iskandalo sa checkpoint arestado. Lalaki arestado makaraang mang-hold up sa bayan ng Malasiki. Balitang nasyonal, sundalo, polis, bumbero papalit sa nagkakasakit na health workers. Mga gumagamit ng vape madalas kakitaan ng COVID-19 symptoms ayon sa Philippine College of Physicians. At para naman sa ating foreign news, 3 patay sa suspected drone attack sa Abu Dhabi Airport. At sa ating balitang showbiz, sex robotics ni na Ellen at Derek sa IG, rated PG umano. At para naman sa ating sports news, Warriors tumiklop sa Timberwolves. Muli DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal. Mayroon na ngayong 4 na kumpirmadong kaso ng Omicron variant dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang kinumpirma kahapon ni Provincial Health Office Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan sa Season Auditorium sa bayan ng Lingayen kahapon. Ayon sa kanya, ang mga naitalang kaso ay mula sa mga bayan ng Santo Tomas at mga Terem, gayon din sa mga lungsod ng Urdaneta at Dagupan. Sinabi niya na ang pinakahuling naitalang Omicron variant case sa lalawigan ay noong December 26, 2021 na isang returning overseas Filipino. Sinabi ni De Guzman na sa araw ding iyon ang pang-14 na araw ng nasabing pasyente sa isolation kung kaya't ikinonsidera na ito bilang isang recovered patient. Ayon sa kanya, lahat ng kumpirmadong Omicron patient sa Pangasinan ay nakaranas lamang ng mild symptoms. Kaugnay nito, inihayag din ni De Guzman na ang mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ay maaari na umanong maiugnay sa community transmission ng Omicron variant sa Pangasinan. Ipanaliwanag niya na ang pagiging asymptomatic o pagkakaroon lamang ng mild symptoms ng mga pasyente ay katangian ng Omicron variant. Sinabi niya na sa ngayon ay hindi nauuwi sa hospitalization ang kalagayan ng mga pasyente dahil na rin anya sa pagkakaroon nila ng mild symptoms o pagiging asymptomatic. Sa tala ng PHO hanggang nitong January 16, inihayag ni De Guzman na mula 1,701 na active cases sa buong lalawigan, 119 lamang sa mga ito ang naka-admit sa 14 na mga provincial government-run hospitals. Sa mga karamihan sa mga pasyente ay naka-isolation habang ang ilan naman ay nasa quarantine facilities ng mga lokal na pamahalaan sa Pangasinan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Nakikiisa na rin ang pamahalaang lungsod ng Dagupan sa ibang mga lokal na pamahalaan sa bansa na nagdeklara ng academic health break. Kahapon inilabas ni Mayor Brian Lim ang Executive Order No. 3 Series of 2022 at ipinag-utos ang suspensyon ng klase mula elementary hanggang senior high school sa lahat ng pampubliko at pribadong mga eskwelahan sa lungsod simula ngayong araw ng Martes, January 18 hanggang January 25. Nakasaad sa naturang kautusan na hanggang nitong January 14, mayroon ng
ng kabuuang 525 na aktibong kaso ng sakit sa lungsod at kabilang sa mga lugar sa bansa na mayroong mataas na average daily attack rate. Hanggang kahapon ayon sa alkalde, mahigit 250 na teaching and non-teaching personnel at mahigit 1,000 mga mag-aaral ang nakakaranas ngayon ng flu-like symptoms tulad ng ubo, sipon at lagnat. Bukod dito, napaulat din na mayroong 4 na kawani ng Schools Division Office at 4 na mga guro ang kumpirmadong nagpositibo sa COVID-19. Mayroon din umanong ilan na naghihintay ng resulta ng kanilang RT-PCR test. Samantala, ang suspension naman ng klase sa kolehiyo ay ipinasakamay na ng pamahalaang lungsod sa administrasyon ng mga pamantasan. 7:19 ang ating oras, sumampa na sa 66.23% ang maituturing na ngayong fully vaccinated sa Pangasinan laban sa COVID-19. Sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan kahapon, sinabi ni Provincial Health Office Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na ang nasabing porsyento ay katumbas ng 1.6 million na mga Pangasinense mula sa kabuuang bilang ng mga natukoy na eligible population sa Pangasinan. Hinggil dito, nasa 3.77% na lamang ang kinakailangang mabakunahan sa lalawigan bago tuluyang makamit ang 70% herd immunity ng Pangasinan. Ayon kay de Guzman, tiwalang pamahalaang panlalawigan na bago matapos ang buwan ng Enero ay makakamit na ng probinsya ang population protection laban sa COVID-19, lalo pat tuloy-tuloy ang isinasagawang pagbabakuna sa iba't ibang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan. Sinabi niya na mula sa total eligible population, nasa 556,000 na lamang na mga individual ang kailangang mabakunahan sa buong lalawigan, kabilang dito ang mga residente sa Dagupan City, maging ng ilang mga kabilang sa pediatric population o yung mga edad 12 hanggang 17. Samantala, nasa mahigit 77% na ang bilang ng mga nakatanggap ng first dose sa lalawigan. Batay sa tala, katumbasaan niya ito ng halos 1.9 million na mga individual mula sa target population para mabakunahan sa Pangasinan. Kaugnay nito, muling hinikayat ni de Guzman ang mga hindi pa nababakunahan na samantalahin ang pagpapaturok ng COVID-19 vaccines sa mga vaccination centers, gayon din ang pagkuha ng booster shot upang magkaroon ng dagdag proteksyon ng katawan laban sa naturang sakit, lalo na kontra Omicron variant. Samantala, nilagdaan ni Pangasinan Governor Amado Pogi I. Espino III ang concession agreement kasama ang consortium ng Manila Water Company Incorporated at Manila Water Philippines Venture Incorporated para sa itatayong 8 billion peso bulk water supply system upang masiguro ang sapat at dekalidad na water supply sa lalawigan. Laking pasasalamat ni Governor Pogi sa Manila Water sa pagpili sa lalawigan ng Pangasinan na kauna-unahang magkakaroon ng ganitong concession agreement sa buong Rehiyon 1. Like to thank, of course, Sir Melvin. Please extend our gratitude to Sir Enrique Razon at napili niyo pong probinsya, and I believe this is the first PPP project for not only here in the province but the entire region. At ganito po kalaki ang willing to invest po ang inyong korporasyon at ang inyong company for the province of Pangasinan. Marami po makikinabang, and especially yun sa pangangailangan po ng aming mga kababayan tungkol po sa in regards to water resource. As of 2020, mabas po ang survey namin sa statistics na we are 3,160,000 Pangasinenses here in the province. Kaya po na very timely yung investment po. We're not talking about money here. We are talking about investment in taking care of our fellow Pangasinenses. Dagdag ni Governor Pogi, ang Pangasinan Bulk Water Supply Project ay hindi lamang magpapayabong sa yamang tubig, lalo na ang river system ng lalawigan, kundi maaari ring makapagbukas ng iba pang oportunidad para sa mga Pangasinense. To all of you, and of course our visitors, thank you very much for your love, and especially nakita nyo po ang pangangailangan sa buong probinsya. Hindi lang naman po tubig ang papakinabangan dito, kung hindi po trabaho. Yung ipapasok nyo pong pwede pang magkaroon ng mga benepisyo para sa aming mga kababayan. Hopefully, this will be the first of many that will, ito pong bulk water supply project po ninyo will open
new avenues para po sa buong probinsya ng Pangasinan. Ni Governor Pogi na lumagda noong January 14 sa Capitol Resort Hotel, sina Manila Water Chief Operating Officer for Non-East Zone at International Businesses Melvin John M. Tan, Manila Water Philippine Ventures North Luzon Regional General Manager Christian Mel Marcos, Manila Water Philippine Ventures Subsidiary Operations Group Director Madeline B. Quinto, Provincial Administrator Nimrod S. Camba at Provincial Legal Officer Geraldine U. Baniked. Ang Pangasinan Bulk Water Supply Project na isang inisyatibo noong 2016 sa administrasyon ni dating Governor Amado T. Espino Jr. ay sumailalim sa assessment at approval mula sa Public-Private Partnership Center ng National Economic and Development Authority o NEDA sa ilalim ng 25-year Public-Private Partnership Framework. Layon ng proyekto na makapaglungsad ng isang bulk water supply system sa Pangasinan na makakapagbigay ng nasa 200 milyong litro ng malinis at maiinom na tubig kada araw. Pinuri rin ng Manila Water Company ang naging tugon at suporta ng pamahalaang panlalawigan at ni Governor Pogi para sa tagumpay ng proyektong ito at magbibigay ng malinis at sapat na tubig para sa mga Pangasinense. Malaki na po ang hirap po ng probinsya ng Pangasinan, ng Manila Water Philippine Ventures for this project. Marami ho kaming ginawang study, pakikipag-usap po with different stakeholders for this project. Hindi ho kayo magtataka bakit ito inabot ng 6 years in the making itong project ito. Kasi nga, as mentioned by our governor, this is the first in the region na project po. 200 million liters of water to be distributed into the 14 towns of Pangasinan. And, malaking trabaho ginagawa. Hindi ko masabing tapos na ho itong project kasi sa kalagitnaan pa lang ho tayo. Amin lang ho, nagpapasalamat ho kami sa province of Pangasinan to the government on how they supported us for this project. Sinundan ng naturang concession agreement signing ng groundbreaking ceremony at lowering of the time capsule na pinangunahan din ni Governor Espino at ni Mr. Tan kasama ang iba pang signatories. Dumalo rin sa programa sinasangguniang panlalawigang majority floor leader Nestor Nicky Boy Reyes, 3rd District Board Member Angel M. Baniked Jr., ilang department heads ng pamahalang panlalawigan at selection committee members ng proyektong ito. Huling balitang panlokal, kapag pinalad na mahalal bilang kauna-unahang babaeng mayor ng Calasiao, sinabi ni Liga ng mga Barangay President Mamilin Maya Karamat na magkakaroon ng People's Week sa kanyang pamamahala. Ayon kay Karamat na kapitana ng Barangay Nalsyan na mahalagang magkaroon ng boses ang taong bayan, marinig ang kanilang hinaing at matugunan ang kanilang pangangailangan. Layunin anyang magkaroon ng matinding positibong pagbabago kung saan ang tunay na serbisyo at pagmamahal ng isang ina ay ramdam ng mga taga Calasiao. Idinagdag din ni Kapitana Maya Karamat na nais niyang ipakita sa mga tao ang malinis na pamamahala o good governance na may pananagutan sa bayan, transparency at accountability. Isa din sa mga nais niyang tutukan ay ang pag-aayos ng mga programang mag-aangat sa kahirapan gaya ng edukasyon, scholarship ng mga batang masigasig at determinadong makapagtapos ng pag-aaral, hindi lamang ang mga matatalino upang makatulong sa kanilang mga pamilya. Aksyon Radio. Police Report. At para naman sa ating police report, sa kulungan ng bagsak ng 3 kalalakihan matapos ang paninigaw at pambabastos ng mga ito sa mga pulis na sumita sa kanila sa isang Oplan Cita checkpoint sa Barangay Lipay, Villasis. Sinita ng mga pulis sa nasabing lugar lulan ng motorsiklo na sina Joel Corpus, 40 taong gulang, Rene De Vera, 40 taong gulang at isa pa nilang kasama na kapwa residente ng Barangay Lipay. Wala umanong suot na helmet ang nagmamaneho ng motorsiklo habang ang dalawa nitong angkas ay hindi naka-face mask. Habang nagtatanong at nagpapaalala ang isang pulis, ay biglaan niyang kinestyon ni Corpus ang isinasagawang operasyon ng otoridad na sinundan ng pagsisigaw ng hindi magagandang salita at pagtawag nito sa mga pulis sa kanilang mga pangalan. Inaresto ang mga ito at dinala sa kustodiya ng Ordaneta Police Station para sa tamang disposisyon. Inihahanda na ang kasong kakaharapin nila Corpus at ang dalawa nitong kasama.
Sa kulungan naman ang bagsak ng isang 31 taong gulang na lalaki makaraang mang hold up sa bayan ng Malasiki. Sa investigasyon, naghihintay lamang ng sasakyang tricycle ang biktimang si Shaira Gural, 25 taong gulang sa barangay Don Pedro, nang biglang dumating ang sospek na si John Clark Manangan, residente ng barangay Aliaga sa parehong bayan, sakay ng kanyang motorsiklo. Pagkahinto, naglabas umano ng baril si Manangan at itinutok kay Gural at saka nagdeklara ng hold up. Natangay sa biktima ang bag nito na naglalaman ng mahigit 600 piso, isang cellphone, ATM card, vaccination card at iba pang mga mahalagang dokumento. Sa pamamagitan ng tawag ng isang concerned citizen sa otoridad, agad rumispondi ang Malasiki PNP sa insidente at nagsagawa ng hot pursuit operation. Hindi naglaon na aresto ng mga pulis ang sospek sa barangay Ligue, Bayambang at na-recover sa kanya ang tinangay na mga gamit, gayon din ang baril na kanyang ginamit sa pang-hold up at kanyang motorsiklo. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga Malasiki PNP si Manangan at nakatakda ng sampahan ng kaukulang kaso. 30 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, sundalo, pulis at bumbero papalit sa mga magkakasakit na healthcare workers. Sa mga gumagamit ng vape madalas kakitaan ng COVID-19 symptoms ayon sa Philippine College of Physicians. Ang lahat ng yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng DWCM Action Radyo Balita. .31 ang ating oras, muling nagbabalik DWCM Action Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang pambansa. Tutulong na rin ang mga sundalo, pulis at bumbero sa mga healthcare workers upang mapunan ang mga nababakanting pwersa ng mga healthcare workers na nagkakasakit bunsod ng COVID-19. Ayon kay Treatment Czar Health Undersecretary Leopoldo Vega, mahalaga umanong magpatuloy pa rin ang manpower sa mga lugar sa bansa na may mataas at mabilis na pagkalat ng mga kaso ng Omicron variant. Dahil dito, sinabi ni Vega na may memorandum of agreement ng binabalangkas sa pagitan ng Department of Health, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Philippine National Police. Ang nasabing mga unipormadong grupo ay ipapadala sa mga rehiyon na kulang ngayon ang healthcare workers. Iginiit na Vega na dito pa lamang sa Metro Manila pa lamang nasa mahigit 3,100 na healthcare workers na ang naka-isolate hanggang nitong January 12 na kumakatawan sa 11% ng kabuuang medical workers na nasa government institutions sa National Capital Region. Samantala, dalawa ang rason kung bakit mas madalas kakitaan ng sintomas ang mga COVID positive na gumagamit ng vape kumpara sa non-vapers. Sa panayam ng DZRH, sumang-ayon si Dr. Maricar Limpin, Pangulo ng Philippine College of Physicians, sa pag-aaral ng Mayo Clinic sa Amerika. Binanggit ng Mayo Clinic na mas madalas makaranas ng sintomas katulad ng headache, muscle pain at chest tightness ang mga vapor na nagpo-positibo sa COVID-19 kumpara sa mga pasyenteng hindi nagve-vape. Paliwanag ni Dr. Limpina, mas mapanganib o mas nanganganib na magkaroon ng COVID symptoms ang mga vapors dahil malaki niya ang tsansang makalanghap sila ng virus sa tuwing nagtatanggal ng face mask para mag-vape. Dagdag ni Limpin, maaari rin anyang marumi ang kamay ng taong nagve-vape dahilan para makakuha siya ng virus.
Samantala, umaasa naman ang PCP o ang Philippine College of Physicians na i-veto ni Pangulong Duterte ang kontrobersyal na vape bill. Pag hinawakan ho natin yung kamay natin na marumi, na may virus, tapos nilagay ho natin dito sa at hinawakan ho natin yung vape, no, yung tank or whatever, no, yung o kaya yung pen filled na ng e-juice, then pwede pong makuha ho natin, ma-ingest ho natin yung virus na yan at pwede ho tayong magkasakit. So dalawa ho yung paghawa niyan, no, through fomite transmission at saka yung paglanghap ho ng virus. Ang tinig ni Dr. Maricar Limpin, Pangulo ng Philippine College of Physicians. 7:34 ang ating oras at ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat. Patayang 3 katao matapos ang hinihinalang drone attack ng mga Houthi rebels malapit sa Abu Dhabi Airport. Ayon sa kapulisan ng Abu Dhabi, tinamaan ng nasabing drone ang 3 tanker trucks na naglalaman ng mga gasolina sa bahagi ng Musafa area. Nagbunsod ng magkakasunod ang nasabing nasabing pagsabog. Sinasabing isang Pakistani at 2 Indians ang nasawi habang 6 na iba pa ang nasugatan. Sinasabing kagagawa ng Iranian-backed Houthi rebels ang nasa likod ng pag-atake. Patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa naturang insidente. Aksyon Radio. Showbiz Balita. At para naman sa ating balitang showbiz mga ka-aksyon, mismo si Ellen Adarna ang nagbabala na rated PG o parental guidance ang ipinost niyang letrato nila ng asawa nitong si Derek Ramsey. Agaw pansin ang isang picture na nakasplit si Ellen at kung sisipating mabuti ay parang aktong dinidilaan ng failed British actor ang kanyang flower. May litrato ring nakabaliktad si Ellen, sapo-sapo siya ni Derek in a standing position. Kung sa bagay, what should stop the couple from taking photos of them na ganun ang forma? Hindi pa naman sila kasal noon ay sanrekwang daring pictures had graced their Instagram account. Aksyon Radio. Sports News. At ngayon sa ating balitang pampalakasan, kumolekta si center Karl Anthony Towns ng 26 points at 11 rebounds para igiya ang Minnesota Timberwolves sa score na 119-99 na pagpulutan sa Golden State Warriors. Nag-ambag si Jaylen Nowell ng 17 points kasunod ng 16 markers ni Malik Beasley para sa Timberwolves sa score na 21-22 na nasa number 7 spot sa Western Conference. Hindi naglaro ang may mga injury na sina Stephen Curry at Draymond Green para sa Warriors na nalasap ang pang-5 kabiguan sa huling 7 laro para patuloy na maging number 2 sa West. Kumabada naman ang Minnesota ng 40 points sa loob ng 16 minutes sa second half kasabay ang paglimita ng Golden State Warriors sa 19 markers. 7:37 ang ating oras at bago tayo magpaalam mga ka-aksyon, kaway-kaway ho muna tayo sa ating pong mga viewers, listeners. Action Claire, mauna ka. Ayan, unahin ko na yung listeners natin sa 1161. Gawa nitong ang tagal-tagal makita. Ayan, batiin po natin ang mga nakatutok sa atin sa via 1161 kHz mga ka-aksyon. Magandang umaga po kay Nanay Cecilia De Vera ng Amado Street. Hello po, Nay. At magandang umaga din kay Ma'am Julie ng Aringay, La Union at kay Ma'am Flor. Ganon din kay Ma'am Delia Cabais. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Hello din kay Sir Matthew Silva ng Barangay Bantug, Asinggan, Pangasinan. Maaksyong umaga rin, syempre, kay Kuya Noel de la Cuadra dyan sa may Landas, Mangaldan. Kuya Noel, maaksyong umaga. At syempre, bago ko makalimutan si Uncle Bert dyan sa may San Carlos City. Good morning sa inyo.
Action Claire? Kay Ma'am Delia Cabais, good morning. Kay Engineer Rose Montemayor pa siya. Hello po, Maaksyong At kay Ma'am umaga. Imelda Palma, mga ka-aksyon ng Binmaloy, Pangasinan. Hello po ma'am, good morning, good morning. Ayan, maaksyong umaga ho sa inyong lahat. At syempre kay Ma'am Precious Gem, good morning daw. At last, okay. Ayan, maraming salamat Ay, po. magpagaling po pala kayo ma'am Precious Gem. Ay, may sakit din siya. Naku, talagang Kaya usong naka-absent siya trangkaso. ngayon. Oo, usong-uso talaga ang trangkaso. Basta mahalaga pala kasi natin yung atin pong resistensya. Hey, Sir diba? Salva Marcancino, hello po sir. Good Ayan, morning dyan din po. yan sa may San Carlos City. Ayan, Kababayan mo pala siya. Yes. At kay Ma'am Violi, hello po ma'am, good morning po. Ayan, meron pa ba? Kay Sir Mel Aguilar ha, dyan sa may Asinggan, Asinggan. Pangasinan. Sir Mel, namimiss na kita. Kay Di Guzman Lee Kilwa. Tama ba? Maaksyong umaga ho sa inyo. Yan, magandang umaga po sa ating lahat at maraming salamat po sa pagsama po sa amin. Ayan, hindi makaget over si Action Conrad doon Sa sa kay showbiz. Ellen and the Derek Ramsey. Yan, yung rated PG naman daw kasi yun. Oo. Ma-check nga ma. 7:39 ang ating oras. Wala na ho tayong sapat na oras dito ho sa atin pong palatuntunan. Antabayanan ho ninyo sa ilang saglit susunod. Programang SPN sa Pangasinan natin. Makakasama ho natin dyan si Commander Dante Serra. In the meantime, kami po ang inyong mga naging tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa News Center nakasama natin, Action Dav Tibakay. Sa ngalan po ng aming station manager. Ay, pero nakasama din pala natin sa technical side, si Action Conrad Alvarez, mga ka-action. Sa ngalan ho ng amin pong station manager, Action Violi Valdez Ferrer, laging tatandaan, una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hotline. Dito pa rin sa inyong natatanging himpilan, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class.